Hello, what's up mga Lodi Cakes? Kamusta kayong lahat? And for today's video mga Lodi Cakes, sobrang special dahil binigyan tayo ng achievers ng pangmalakasang whipped cream. Ito ang ACC mga Lodi Cakes. Kung natatandaan nyo, last time ay gumawa tayo ng 3-tier cake na gamit ang ACC. Yan sa packaging niya mga Lodi Cakes, nandyan na yung instructions and procedures mga Lodi Cakes. Nandyan yung paggawa ng pinaka whipped cream niya, and nandyan din yung paggawa ng fondant. Meron din diyang recipe mga Lodi Cakes. Sundin nyo lang yan. And kung gagamitin nyo naman siya ng isang buo na, yung 1 kilo talaga Lodi Cakes, ganyan yung gawin nyo para masimot nyo talaga at walang matitira, kasi sayang naman kung may matira. Dahil nga medyo mahal na yung mga ingredients natin, kaya kailangan hindi tayo nagsasayang ng mga ginagamit natin mga ingredients. Yung mga Lodi Cakes, tinuturo ko sa inyo ngayon kung paano yung ginagawa ko, yung procedure ko sa paggawa nito at pag-whip ng ating ACC frosting mga Lodi Cakes. And alam ko naman marami na sa inyo gumagamit ito mga Lodi Cakes, at alam ko nasubok nyo na to kung gaano to ka-stable, kasarap, at volume mga Lodi Cakes yan. I-whip lang natin siya for 2 minutes mga Lodi Cakes. High speed mga Lodi Cakes, pinakamalakas. Yung pinakamalakas na kaya ng mixer nyo, parang kasing lakas ng hangin ng kapitbahay nyo dyan mga Lodi Cakes yan. Hanggang maging whiten lang siya mga Lodi Cakes. Pag nakita nyo maputi na siya, after 2 minutes mga Lodi Cakes ay ihinto natin yan. I-turn natin sa medium. Para makapaglagay naman tayo ng cold water mga Lodi Cakes. Pero especially mga Lodi Cakes, huwag nyo kakalimutan na scrape natin yung gilid at bottom ng bowl para walang mga buo-buo. Dahil nga paste-based siya mga Lodi Cakes, paste siya, ibig sabihin mga Lodi Cakes, ay kailangan natin siyang i-whip ng maayos mga Lodi Cakes para maging whipped cream talaga siya. And then yung mga Lodi Cakes, naganda lang ako dyan ng water. Hihinaan lang natin yung ating mixer pag maglalagay na tayo ng cold water. Kailangan Lodi Cakes malamig na malamig. Yung sobrang lamig mga Lodi Cakes, parang yung bago kayo maghiwalay ng jowa mo, malamig na siya. Ganun mga Lodi Cakes. Dahan-dahan lang mga Lodi Cakes dahil tumatalsik yan, kaya ganyan. And then huwag kayong mapapagod na mag-scrape ng gilid sa kanang bottom natin mga Lodi Cakes para mas maganda and smooth yung kalalabasan ng ating ACC frosting mga Lodi Cakes. And promise ko naman sa inyo na napaka-stable nito mga Lodi Cakes. Hindi kayo magbibigo sa kanyang stability mga Lodi Cakes. Yan, nag-a-add na ako ng tubig. Doon sa packaging natin nakalagay doon mga Lodi Cakes, approximately 400 grams yung ilalagay nating water, yung cold water. Pero ako mga Lodi Cakes, tinatansya ko mga Lodi Cakes. Pero pwede nyo rin siyang sundin. And nilagay naman nila yon dahil yun yung standard way ng paggawa ng ACC frosting mga Lodi Cakes. Pero ako tinatansya ko lang mga Lodi Cakes dahil gusto ko ay makuha ko yung pinaka gusto kong stiff peak and stable na consistency niya mga Lodi Cakes. Nag-add pa rin ako. And kung makikita nyo mga Lodi Cakes, kapag na-absorb na ng ating ACC whipped cream yung tubig, yung cold water natin mga Lodi Cakes, ilalaksan na ulit natin yung ating mixer ng high speed mga Lodi Cakes, pinakamalakas. After nyo makita na okay na yung cold water natin, nag-incorporate na siya sa ating ACC frosting, whip lang natin siya for 1 minute mga Lodi Cakes. And wag nyo na masyadong tagalan yung pag-whip mga Lodi Cakes dahil pangit kapag overmix yung ating ACC frosting. And kung sakali naman ma-overmix mga Lodi Cakes, ang gawin nyo lang ay i-rest nyo ilagay nyo siya sa rep, sa chiller, and then siguro mga 2 minutes to 3 minutes ilagay nyo siya sa chiller, and then i-whip nyo ulit for 1 minute mga Lodi Cakes para bumalik siya sa pagka-stability niya, stable mga Lodi Cakes. Kaya makikita nyo mga Lodi Cakes, kahit inuuga-uga ko yung ating scraper, kita nyo naman ang ating spatula, hindi siya nalalaglag mga Lodi Cakes. Sobrang stable niya mga Lodi Cakes, and napakasarap mga Lodi Cakes, para siyang ice cream. Marami na nakatry niya, nakita ko sa comment section mga Lodi Cakes. And then yung mga Lodi Cakes, start na tayo sa ating 2-tier na Candyland mga Lodi Cakes. Nakaraan mga Lodi Cakes, gumawa tayo ng Candyland, pero ito naman ay ibang design mga Lodi Cakes. At ginaya ko to doon sa ating isang Lodi Cakes na nag-post doon sa group natin mga Lodi Cakes. Yan. Itong ACC mga Lodi Cakes, napakadali niyang gamitin, napakadali niyang i-apply sa ating cake. Ang gamit pala natin dyan mga Lodi Cakes ay mocha chiffon mga Lodi Cakes. And soon gagawa din ako ng mocha chiffon recipe natin dahil nagpadala din ang achievers dito ng ating mocha flavor mga Lodi Cakes.
Kaya gagawa tayo ng recipe and video tutorial para doon sa mocha chiffon natin mga Lodi Cakes. Pang malakasan yung mga Lodi Cakes. And dyan napakadali. Kita nyo naman, napakasaglit ko lang siya pinakinas gamit ang ating scraper. Pero napakadali. And then yung mga Lodi Cakes, hindi ako gumamit ng airbrush para dito sa ating frosting na ACC. Gumamit muna ako dyan ng method na ginagawa nila. Pero kung napansin nyo kanina mga Lodi Cakes, hindi ako crumb coating mga Lodi Cakes dahil hindi ako sanay ng ganun mga Lodi Cakes eh. Gusto ko yung direct na talaga siya ilalagay sa ating cake mga Lodi Cakes dahil nga gusto ko yung trabaho ko mabilis sa mga Lodi Cakes. And dyan nakita nyo naman mga Lodi Cakes, napakasandali ko lang siyang in-scrape gamit ang ating comb, yung ating improvised na comb, pero napakadali diba? Ang kinis niya, sobrang kinis niya. And nga pala mga Lodi Cakes, yung cake na yan ay, yung sample niya kasi meron siyang comb talaga. Gusto ko sana makinis, pero dahil nga yung sample natin may ganun, syempre susundin natin yung sample na napag-agrihan namin ni client. Yan mga Lodi Cakes, sa second tier na tayo. And siguro soon mga Lodi Cakes, dahil nga ACC yung ginagamit ko, magkakat na rin ako ng ating sponge para maging 1 inch na lang siya. And pasensya na mga Lodi Cakes ko, hindi ko nakalimutan ko. Pero sigurado namang napakasarap pa rin yan kasi napakasarap ng ating ACC whipped cream mga Lodi Cakes. And salamat nga pala sa Achievers Food and Bakery Supplies mga Lodi Cakes yan. I-follow nyo sila mga Lodi Cakes and malay nyo kayo na yung susunod na padala nila mga Lodi Cakes, diba? And supportahan din natin sila dahil napakaganda at napaka-smooth and mura din naman yung mga product nila mga Lodi Cakes. Kasi ever since mga Lodi Cakes, yung cocoa na ginagamit ko ay from Achievers na rin, yung Dutch mga Lodi Cakes. And then yung mga Lodi Cakes, yan pa rin gamit natin sa Agustro. Make sure lang na pantay yung pagkakalagay natin. Ganyan. And then, tuturuan ko rin kayo paano mag-stock ng ating 2-tier. Napakadali lang mga Lodi Cakes. Yan, ganyan lang. Sobrang easy mga Lodi Cakes. And, nadagdagan yung easiness niya dahil sa whipped cream natin mga Lodi Cakes. Dahil yung whipped cream na to mga Lodi Cakes, hindi siya mabigat. And then yung mga Lodi Cakes dito sa ating white chocolate drip mga Lodi Cakes. Kung nakikita nyo, meron doon mahaba. Kasi tinatry ko yan mga Lodi Cakes kung tama na yung consistency niya mga Lodi Cakes. Kapag humaba siya ng ganon, ang ginagawa ko ay tinatapat ko muna sa electric fan habang hinahalo ko pa rin para gumanda yung stability niya. Hindi siya umabot hanggang baba. Kasi pangit kapag katulad niya, no, mga Lodi Cakes, diba? Kaya ganon ginagawa ko mga Lodi Cakes. Bago ko siya i-apply, nagtatry muna ako ng isang drip para makita ko kung maganda na yung consistency niya mga Lodi Cakes. Ganun lang mga Lodi Cakes. And sa ating drip mga Lodi Cakes, lagi ko lang ginagamit ay water. Water ganache lang mga Lodi Cakes. And yung ginamit ko yung white chocolate kisses mga Lodi Cakes. And yan, lagyan lang natin yung ibabaw para hindi naman masyadong plain. And then sa gilid din. Yun nga pala mga Lodi Cakes, maraming salamat dahil ang laki-laki ng mga views natin. Siguro 2 weeks na mga Lodi Cakes. Sobrang salamat sa suporta niyo mga Lodi Cakes. And congrats sa mga natawagan ni Lodi Cakes sa ginanap nating pamigay ng ating 500 na GCash mga Lodi Cakes. Salamat sa mga sumagot ng tawag natin. And sa December meron pa yung mga Lodi Cakes, kaya huwag kayong mag-alala. And then ito mga Lodi Cakes, nagta-topper na tayo. Ginawa ko lang yung topper dahil nga wala ko mahanap na exact na topper na pinaggayahan natin mga Lodi Cakes. Yan, sobrang simple lang mga Lodi Cakes. Kunin nyo lang sa Pinterest yung mga kailangan nyo. Ayun nga lang medyo mahirap dahil nga iisa-isahin nyo kapag wala kayong nakitang naka-layout na. Pero usually naman meron. And ito yung ating free 12 cupcakes mga Lodi Cakes. Napakaganda. And hindi nga ako gumagamit ng airbrush ngayon dahil sobrang smooth ng ating frosting mga Lodi Cakes. Maraming salamat sa mga nanonood at nagsishare ng ating mga video mga Lodi Cakes. Ingat kayo palagi. God bless you. And see you soon mga Lodi Cakes. Sana magkita-kita tayo sa December 11 sa Christmas party ng Cake Artists, Bakers, and Network Philippines. Thank you Achievers. And see you soon din mga Lodi Cakes. Ingat kayo. Bye-bye.